Yo, what's up guys? Magandang hapon sa inyong lahat. Time check dito sa Dubai. Ngayon ay 4:15 na ng hapon. At good news guys, na-receive na natin yung ating in-order sa Cartlow. Ito na yun. Welcome back to my channel. And nakarating lang po na ito yung order natin. Tinabi natin siya gamit yung tabby. Kumuha tayo ng cellphone. So ito yung iPhone X. So 256 GB. So guys, unbox na natin. Tignan natin kung gaano ba kaganda, kung okay ba quality. Ayan guys. Dito pa sa loob, nakabox siya. Palagay siya dito, order delivery 18. So tignan natin siya. Ito na siya. Ito na siya guys. Nasa loob. Tignan natin. So dito, meron siyang kasamang pin. May kasama siyang pin. Ito. Meron siyang kasamang pin. Ayan. And then charger. Cord at saka cord. May siyang charger. So ito na siya guys. iPhone X. So let's do this. Buksan natin. Oh. Oh. Hello. So this is it guys. Naset na natin. Sobrang ganda siya. Okay naman at usual. Gumagana 100%. So it's very nice review galing dito sa Cartlow. Thank you Cartlow. Maraming salamat. Thank you so much. Dumating na yung after 2 days. Dumating na yung cellphone. Thank you Cartlow. Good job.